Chichi. Magpagpaninda kami subong gahulat kami kamon nga baraklon. Ayan pa. Paninda kagdaron diya. Yan si Chichi. Huwag akot na pagpakot imaw diya. Si Chichi palang isa. Ayan. Naka-all black ka ah. Naka-all black. Favorite. Ah, nabili ka ng kanin? Bakit? Hindi pa ako nagsaing. Patamad ko. Nagutom na ako. Ay, nagutom ko. Sira na yung ano yan. Ang tagal. 1 hour na kami nga nagahulat. Ayan, sabi ni Chichi, iba ko daw yung camera. Sabi ko, white, back muna sa taas. Ayan, napindit ko, nag-back din. Diba, Chichi? Hindi yan, dun yung anog lista. Plan ko, barato lang.